Ang tutorial na ito ay para lamang sa mga wala pang kaalaman o zero knowledge about sa Photoshop. Ano ba ang Adobe Photoshop? Ang Photoshop ay isang photo editing, image creation at graphic design software. Ito ay kayang makapag-manipulate, mag-crop, mag-resize at mag-correct ng colors sa mga digital photos. Ito ay napkat at popular na ginagamit ng mga professional photographers at ng mga graphic designers. Sa pagbukas pa lamang ng Photoshop ay medyo nakaka-intimidate na para sa mga baguhan at wala pang kaalaman. Bakit? Dahil sa ito ay binubuo ng maraming panel. Nakikita niyo yon. Dito sa kaliwang bahagi, kung ikaw ay nakaharap sa screen, makikita natin ang mga tools o ang tools panel. Ito yung mga tools na ito. Kung ano-ano ang mga tools na ito, ay tuturo ko ito sa inyo sa unahan ng ating tutorial. Ngayon sa kanang bahagi naman, makikita natin ang tinatawag na panel groupings. Ang mga panel na ito ay nababahagi sa mga grupo. At ang mga grupo ng mga panels na magkakasama ay tinatawag na panel dock. Ito yon. Sa itaas naman, makikita natin ang application bar o ang menu bar. Ang menu bar ay ginagamit natin upang mag-open at mag-save ng files. Mag-adjust din ng canvas size. Mag-access sa mga editing tools, mag-open at mag-close ng mga panels at windows sa loob ng Photoshop at marami pang iba. Sa ibaba naman ito, makikita natin, ito yon, ang options bar. Ang options bar ay nababago depende sa tools na iyong pipiliin. May iba't ibang options ito na ating makikita. Siyang ituturo ko sa inyo sa unahan din ng ating tutorial. Ngayon naman, pag-aaralan natin ang workspace. Ito ang kabuuan. Tinatawag na workspace. Makikita natin dito sa bandang gilid ang workspace switcher. May iba't ibang uri ng workspace. Ito ang essential. Itong kadalasan nakikita natin kapag tayo ay nag-open ng Photoshop. Meron itong iba't ibang uri ng mga panels depende sa magiging trabaho ninyo. Mayroong 3D workspace, merong motion, yun. Meron ding painting na iba rin ang kanyang mga panels, photography, at ang typography. Yun. Pero, maaari ka ring mag-customize o gumawa ng sarili mong workspace para sa sarili mo kung ano yung gusto mong mga panel na gagamitin mo. For example, yun. Gusto mo na nasa itaas yung layers at nasa ibaba yung character. Gagawin lang natin, hold natin ito para ito'y lumabas sa panel dock. Ngayon, gagawin natin itong ilalagay doon hanggang sa makita natin yung blue line na yun. Yun na. Nasa ibaba na. Kung gusto mong magdagdag ng panel, punta lang dito sa window, pipili ka ng iba't ibang mga options na ito. Like this, histogram. Pwede mo siyang insert dito. Kunin mo siya dyan. Insert mo siya dito. Okay. Yan. Kung hindi mo naman siya gusto, tanggalin mo na lang.
Then, yun na, wala na. Okay. Kapag mag-open ka ulit ng Photoshop, yung ginawa mong workspace, mawawala yon. Babalik ito sa dating typography. Pero kung gusto mong manatili ito, kailangan mo itong i-save. Pangalanan natin ang workspace na ito na Guapo Ako. Every time na mag-open ka, pili ka lang nito. E paano ba mag-open at mag-create ng document? Pupunta lang tayo dito sa File, then New. Ang shortcut nito ay Ctrl-N. Natin file name at iba't ibang mga settings. Merong Photoshop size, ito yung default. Pero maaari kang gumawa ng sarili mong customize. Kung ano yung talagang gagawin mo size ng yung document. Meron ding A4. Meron ding paper. Ito yun. Diyan yun din yung mga sizes, resolution ito. Merong photo. Ganyan. Meron din sa iba't ibang ori. Pero open natin yung default na Photoshop size. Okay. Paano ba mag-zoom at mag-zoom in at saka zoom out? Gagawin lang natin, pag mag-zoom in tayo, ay Ctrl+. Zoom out, Ctrl-. Pero, sa sitwasyon ko, gusto ko siyang gamitin ang mouse wheel ko para mag-zoom in at zoom out. Paano yun? Paano yun? Ganito lang yun. Punta tayo sa Edit, Preference, and General. Click o i-check lang natin yung Zoom with Scroll Wheel. Yan, okay. So kapag mag-scroll ako gagamitin ko yung scroll wheel, nakapag-zoom in and zoom out na ako. Mas madali yun kaysa gagamitin pa ng Ctrl+ at Ctrl-. Ngayon, pag-open naman ng document, ganun din sa File, then Open, or Ctrl-O. Okay, so pipili natin ito sa document. Okay. So, itong isang document na ito, nakabukas. Yung isa rin, nakabukas din. Ang tinatawag sa mga ito ay tab. Kung ano yung naka-highlight, yun yung active na tab. Okay. Ngayon, ito wala itong object o image. Paano ba magkakaroon ito? Dalawang options na ating pwedeng gawin. Una, File, Place. And then, Place. Yon. Pwede rin drag and drop na lang. Hanapin natin yon. Look, isa parang box na may X. Itong box na to, which means hindi pa talaga ito nailagay dyan. Kapag gusto mo nang mag-commit na yan ay nakalagay na dyan, just click lang yung X
check sa itaas or enter sa keyboard. Ang size na ito ay iba, magkaiba sila, hindi ba? Napansin niyo? Magkaiba sila sapagkat yung una, gumawa tayo ng document. Paano natin makita yung size? Image size. Ito yun. Kung titingnan natin sa inches, 4, 6. Okay. Yung isa naman, ginawa natin, nag-open tayo, hindi tayo nag-create ng document, tingnan natin yung size niya. Magkaiba sila. Okay, ating i-zoom ito. Kunyari, nandito ka. Ganyan ang view mo. Gusto mo siyang makita yung ibang bahagi nito. I-hold mo lang yung space key sa yung keyboard. Then panning. Para makapag-navigate ka doon sa document mo. Ngayon, balik tayo dito. Dahil sa nag-create tayo ng new na document, tapos naglagay tayo ng isa pang image above doon sa kanyang document, kaya makikita natin sa layer panel na dalawa sila. Yung mata sa gilid noon ay yung visibility. Kapag ito ay ating nawawala yung image na yon or na-hide yon. Pwede ka pang maglagay ng isa pang image dito, mag-drag and drop din. Napapansin nyo yung star, nakikita natin yung background nun kasi ito ay isang PNG file, samantalang yung isa ay JPEG file. Ano ba yung pagkakaiba nila? Yung PNG file, transparent yung kanyang background, samantalang yung JPEG hindi yung transparent. About naman sa layer, pag-usapan natin o pag ituturo ko sa inyo kung ano yung mga layers. Ngayon, ito na yung document mo. Gusto mo itong i-save. Ganito ang gusto mong itsura nito. Ang gagawin mo lang, file, save. Ito ay automatic na maging PSD file. First, always mag-save ka as PSD file. Bakit? Sapagkat pwede mo pa itong mai-edit kapag meron kang gustong changes na gawin doon sa iyong document. Always remember that na i-save mo na siya as PSD file. Ito ay para sa mga baguhan, wala pa lamang alam about sa Photoshop. Save natin siya sa test. Ngayon, gusto mo siyang give as picture na. Dahil meron ka ng PSD file, pili ka ng picture format. Kadalasan natin itong ang format na ginagamit natin sa picture ay ang JPEG file. Maging din naman ng PNG. Yung PNG, yun yung transparent yung background. Pero gagamitin natin ang JPEG file. Okay, save. Sa options na ito, makikita rin natin yung quality ng picture. Kapag ang quality ng picture medyo hindi rin mabigat yung kanyang file size. Pero
maaaring hindi maganda yung quality. Pero yung maximum, medyo tumataas yung kanyang file size. Pero maganda naman yung quality. Pinakadulo nito ay yung pinaka-maximum talaga. Like okay, and save. Yun, makikita natin yun. Pag na-close na natin ito, pagkatapos meron ka nakalimutan tapos gusto mo siyang i-open ulit, file, open recent, yung test, yun na yun. Okay, sa susunod, ituturo ko sa inyo ang paggamit ng layers. Kasi napakahalaga ng kung ano talaga ang layers. Anong kahalagahan ng iba't ibang uri ng layers. At ituturo ko rin sa inyo ang mga tools. Kung ano yung mga tools na ang functions ng iba't ibang mga tools at ang mga kadalasan na ginagamit ng mga tools. Okay? So, hanggang dito na lang at thank you for watching.